Hey guys, I am CJ. Welcome back to my channel. So today is August 1. Agosto na gyud. So 1 month na lang before mag-September. Mugawas na si Jose Marichan. Kumukanta na o Christmas. So good na ang countdown. Today is the first day of the GCQ or General Community Quarantine here in Cebu City. And dugay mo ko kamata. So tayo mo experience ganyan. Saman to. Nanakop. Nanakop. Nanakop ang sap sa mga standby. Na sumo to gisulod diri sa amo ang kuan sitio. Nanood ang mga staff diri sa sitio. Pandakop ang mga walay kuan. Walay quarantine. Mga quarantine. Q-pass. Walay ID. Pandakop ang mga walay Q-pass, walay ID. Yung ano sa standby. Standby. Sa gawas. Pagkahuman nagawas ang yapon mga bata. Gawas yung mga bata yapon. Okay, so today's video is gonna be a COVID-19 vlog update, quarantine update. So hope you guys enjoy this video. Don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Okay, so before tayo magsaka itong vlog today, kaya ito maghimo tawag ka ng kape from Beans and Brews. Beans and Brews Arabica Origin Benguet. Hikan sa Benguet drip coffee. So wala mang coffee maker, so drip coffee lang ipalit. So if you want to check it out guys, ito naman sa Facebook, Beans and Brews Coffee ka na nya humot kay siya. Dili man ta ko hili ko kanang hinani nga kape, pero imutang siya o ginani sa imong mug na then imuhan ning ablihan. Muna siya guys, then bubuan lang mo og ini tubig, then di mo na siya ipa drip hot nga mo kurot ang tubig, then add na sa ana, then until nga puno imuhang mug. Dami. I usually put cream more sa akong kape before, pero na-realize na ko mas lami ada siya nga walay creamer, and then sugar lang ang gamay sa kape. So ni-upgrade akong coffee taste guys. Okay, so magstorya man ta about GCQ no sa Cebu City. Ang karon nga GCQ sa Cebu City kay dili siya same sa previous nga GCQ. In case you don't know, ang karon nga GCQ kasi sunto na siya. Season 2, today's the day 1. So the EO was issued yesterday by our mayor, si Ed Labs. They still require Q-pass for you to go out or for you to go for essentials. Unlike before nga, pwede lang nga walay Q-pass. So I think ilan ang gibuhat para malimit kaya po ng mga tao. Ang kuan lang kaya ang sana ang mga businesses they can now operate up to 50%. So more businesses will open. Pero ang consumers kay gamay nagyapon tungod sa Q-pass nga holders. And then saba kay mga manok, so same nagyapon sa kuan sa karaan ng GCQ. So hopefully gibutang ang Cebu City under GCQ from August 1 to August 15. Hopefully by August 15 dili siya mapareha sa season 1 nga back to ECQ after that. Town sad. So since today is Saturday, it's a weekend. Ang amo ang sabaas mga manok ron pamanta kuntong manta. Amo ang Q-pass kay from Monday, Wednesday and Friday ra makagawas. So today Saturday, we can't go out and I can't buy my stuff. Monday na lang ko mo palit kanya. Hopefully I can take you guys unsay update sa GCQ, especially nga bag-o ang GCQ karon. Same thing gyapon ng mga staff members no nga mag-enforce sa rules sa GCQ. I think pero okay naman sa siguro gyapon nga kanang Q-pass nga stricto with kanang limited gyapon ang crowd. Bakit kapoy na kay GCQ guys? So mo taon mo stay safe, stay at home, just go out if kinahanglan, always wear mask at namo sa gawas. If you have face shield mas maayo, and bring your quarantine pass sa mga manok. Nga na si Angel guys, naabot na. Bag-o mata, so wala ka kaabot sa action ganiya.
Nga nice stuff. Mag-uwan, magbagyo, maglinog, basta matulog ra ko. Mao na si Angel. Nari gani ha? Nadadaghan ko nung kayo. Gipandakop itong mga silingan. Look, katawra magkal. Nag-imagine ko ba, what if pa magnagya po ng quarantine ka po. Ay, legit. Nagya po ng quarantine ka December pa. So na akong naong sa Pasko na, no? Kasad. Yung Christmas tree, mapuno og yupas. So na ako gi-expect karon nga delivery. So ambot hopefully nga di ako dakon doon sa babaw day. Ano yung sa babaw? Wala ko, 5 ba? Okay ba? Hopefully nga wala ra kay Ingaw man. para makuha na ko. Para makuha na ko kung delivery karon. Tago gyal. Nanglilibig yung sila. Lapas na ganyan siya. Balik ko yung sa angin kay iyang giihap ang mga iro. Pila ka buo. Kaya dagan, medyo tagiro sa good. Ayan, nagtapo pa sa sila. Ang ganda. Yeah, wala dahil sila ka nang nahadlok or ka na. Wala man. Kani mo? Pinig-pinig. Sayo sa tan. Ha? Sayo sa. Kani yung iro napatakbo ni silang chiwik si Bukis si Gawas. Sa tam-tam. Tamtamay. Lulu. May bata nagdagan. What tagadagan natin. Oh, mo bitaw nang gikukod na. Hey guys, so ngit-ngit ba talaga ka na. So ning higda ko kadyot kay giduka ko after sa kape and then just scrolling through Facebook kanya tanawar ko din. Kita. So mo niyang itabo de kaniya. Netangki. Nagritangki di giro de sa kawas sa babaw sa muang barangay. I miss that natulog man ko pero mo to siya. Tapos kumalik. Tara. Hello. Hello. Ngayong hapon. Hapon. Cake and dream The cake. cake and dream cake. Oh, Yeah. thank you. Sige. Wala rin kuhan sa kuhan. Wala Ito raman. sundalo dito ganyan. Adto kayo. Sige. Thank you. Thank you, sir. Sige. Inyo raman. Hey guys, so abot na akong gihulat nga dessert. So as you can see kaniha to sa gawas wala ra may sundalo pero ingon to sa ako no sa unahan ng sundalo. Karon ato ang tanawon kung sa ang gipadala sa tuwa. So number 1 is wow. Marami pala to. Graham de Leche. It's from Vincois. Sakto ba? Sakto ba? Sir? Vincois Dessert Corner. We have the Graham de Leche, which is kanang leche flan, nga na ay Grahams. Nya ang next kay ilahang bago nga product, kaning dream cake. Wow. Charang! Can't wait to taste this one, but before that, mag-picture taking sa takay. Ito na, you know na, life of a vlogger. Taste tester dream cake. Very rich in chocolate. Wow, grabe chocolate to. Di mo focus. Lami. Angan sa nimian kay kusog ka siya ng paog chocolate. Nakalagi. So, if na yung mga chocolate lover, kanina. Napay usajin. Ah, napa. Ay, saan sa ibabaw? Napa, guys. Ang Graham de Leche. Bili siya first time na mo. Kaya kitagalan mo yan ni pag-last. Salamat sa mong kayo. Okay, tagaan mo mo. Wala ka ni kiprosin dyan. Salamat, balik-balik po hatag ha. Salamat ka siya. Wala kay frozen. Ang ganahan ako niya kay dili ka siya yung tamis ba. So check out Vincois. May bisita. Nakabisita, bye-bye! May bisita. Sa Babae na sabi ko, charaman.
So na-enjoy na mo ang dessert, so please check out Vincois Desserts Corner on Instagram. That's instagram.com/Vincois Desserts Corner. I'm gonna put the link on the description box below, so please make sure to check that out and put your orders right now, guys. Nanaisap na nga ulit. Make sure. Order. Order mo Vincois, ha? Order na. So namin siling na nadakpan. Walay mas, no? ECQ day 1 na ilakpan na tilingan na mga staff. Pero lamit yung desserts. Ethan, Sila comment. Lami day. Mano to among vlog today kay ikaw na nalipay na ni kana na may pagkaon. So, salamat kay sa Vincois. Salamat kay sa Vincois sa sponsor for today. Hope you guys enjoy this video. Don't forget to like and subscribe and Share, peace Peace and and love. love.